Kawan. Bawal saya pantau yo, bawal saya pantau atin. Ada nggak yang tahu yo? Bawal saya. Lagi asin. Tapi kan enggak. Boleh kamu kan pakai asin. Tapi masa nak itu. Aku kan tahu yang saya bilang. Oh, kalau pembagian ini yang mereka. Nana, Nana mana? Apa kalau aku tidak mana?
Mapamanaw ka. Dapat yung sa ng dapat siya. Dapat mo rin na dapat siya.
Oh, no. Ang buko ang hayop na open ka naman dito.
Magpayo mo sa no. Ayaw mo dito sa ako. Send mo nga dito, makasama ka. Kung may nabili, bakit dito nito? Pinag-delay. Lalo, ang pinag-delay na shopping mo rin, di pa nga. Ano mo, gusto mo sa tawag pa mo. Hindi na kami pa kung ano gusto mo.
Madali naman sana. Alje. Ito nga, malabo. Justin EX. Oh, sure. Ang Justin kan. JUSTINEC. Buda X. Justin ano? EX. Justin EX. Punta kaya na. Mobility safe. ESD ang password nila. ESD. ESD. Kamu lagi
Anong number pa? Tapos sunod, inarap niya na ini. Kung kayo ba niya ba doon? Mas bakit nakasaba ba? Pero feeling niya. Hindi. Hindi na ako pa sa'yo. Trabaho na. Ikaw, Ilang tadal sa ko? wala na naman, delikado ka. Init ka na po. Punta na dito mo. Ngayon mo, baman. Oo, Kayo pa lang. Ay, utang nga, nakalukpa ko. Para ipapagawa mo. Pag nag-change course ka lang, ayun.
ko lang yung bro. Ganyan, aso pa daw. Aso pa yung mga Si Uso ka? aso pa. Isa. Yan, babae. Uso ka ito. Uso pa. Kinsa ko ito. Aso ka, kinsay ka. Wali ka no. Suka. Oh. Suka. Oh. Sarap-sarap, kamundua. Oh. Yan ang mga badil. Yan ang mga badil. Minsan kang buwa-buwa. Siyempre, may buwa. May buwa. Uy, ayos na. Pili na. Tarap pa. Gusto ka. Hindi ka kasuka ka. Yan mga badil. Hindi granada. Bawal man. Asyo ka. Push ka gayon. Push ka. Adik na ako sa mood. Sige, kung ba ako uwi niyo? Ano naman po ako? Code. Code. Push ko yung save sa code. Yawan ko na. Warning. Yogi. Nakil. Ano ito? Ganyan siya. Marawas. Puta nga yun. Walo pa muna. Bawal magparabungka. Utang mo ka nga yun. Payo. Sulimog na. Utang mo ka. Mayit ko. Ay, pala ko nang karoon ng pagkikita. Ito dati nagkapulos. Netball kita, men. Ha? Netball? Magdala. Ano mo mga nagawa? Nagdadyan. Nagdadyan. Daata. Nasa man daw connection. Bago na ito ba? Sa mga barber. Oo, din yung na-archive ko. Ganyan na archive. Na-archive ko. Magdala na ilang ang bago. Day ka ba ito? Ayaw ko digdidirin daw rin siya. Oh, ilingan mo ko. Ay, nito. Go. Magdala. Ilingan ano, pag ginamit ko ano. Sige, tama mo. Pagkikan na sila pag Kalang, ay putang na ako din. Ay, ako dito pa.
Uy, AJ! Ay, punta ka. Tapos lang yan. Ay, puta ka! Dali na lang, mga. Ayaw. Ano po para mo at least wala mo pa sa nila ko. Wow. Iba na pa. Wala gulo ko. Pamilya na. Pamilya. Inabandulan siya para. Inabandulan. Ano yun? Pinutulan niya sa bayo. Matutunan niya. Kaya ito tama. Sa bayo. Nag-run siya kabigay. Nag-run siya kabigay. Kung pabigyan siya. Balikan siya. Yun lang. Sino? Wala. Ikaw mo. Ketunya kan masnya. Puta kayo na lang walang kumain. Ito ka na nanulat ka na ganito. Halo? Okay na. Yakap yan. Parang mabuting ka. Ano ka na sabi mo? Igsulot na. Ang balik. Gusto kang pikinig ka. Ganyan ko. Sisig sa mga talaga. Sino mo may name? Ito mo na Sa iba man kaya ito mo dito. yan ang bahay. Sa hilaw siya. Sige, ito ka ba daw po na niya ba ano? So, motorcycle. Pinit pa na wala. Hindi mo ka sige talaga ko na. Ikaw siya. Iban mo na. Wala. Kaya akong game. Sikan sira. Nilagay ka sikan sira. Utang out kayo dito. Pandok man talaga sabi yan. May bukal yun. Ano pa? Drama talaga mga drama. 2 hours, di ko pa na lang. Ay, ito ako. 2 hours. Hindi ko alam mga pinip ko. Yan. 11 Ano dollars. ba? Kasi ang bin ko din. Ano ba sa ano? Ba? Ay, dito ka.
naging imbis. Visa ako. Ringas ka mo din sa stay niya. Last one niya. Dirty ba sa rapat? Randy Ato versus Shock Makals. Makals. 22 minutes. O 52 seconds. Madali ang ano lang, ha? Dito sa ginagawa na lang. Big dash of the hula. Grabe talaga yun. Grabe talaga. Pag nakatas mo ng sabi ng nag-perception, argan na rin. Pag nasa argan, buwan na yun talaga. Grabe. Terus ako. Labi ka. Si ano? Yeah. Mari talaga siya. Malgas nila. Siya rin eh. Dapat puro siya tabi. Tapos dapat Lo, ini bako rin. Bako rin. Lo! ang kilin mo 2 days, tapos ka magkanda Spark kasi na. Sisi ba? Sisi dia. Apa nih dia? Paling Whoops, Lord, all. Wednesday. Tata na. Tata na. Una ko sa kulitan na nakabili. Kami ko nakabili. Ayaw ka sabi. Lahat sabi yung sino. Ano yato? Lupo minik. Kilagal. Chinjo. Sino? Ikaw ano? Ikaw rapi. Ito talaga na grabe ka. Oh, Hindi na Alat. CM. Ano yung CM? Kasi, mabalik na sa malaga. CM complete. CM Sinabi?
Yung isa lang mabalik ko dyan. Yung pag Ano yung dati? plus dyan, o ka. Like, okay, database. Ayun. Dali kami. Wala mo mo. Talaga taman. Ano yan? Okay, data. Bong mainit. Mainit. Ano ba na itong hindi ko nagdadaan? Ano na? Oo. Isang kinalaman nito. Si Babalu. Oo. Ganda ko lang mata. Ganda ko lang talaga. Sarong kami. Tugay yan kami. Ako. Hindi ko diwa ang buhay na iya. 2 years lang kami na. O, 1.5 years kami. Sabi ko. Sabi ko. Suka, hindi, ano ko. Wala dyan daw eh. Sudong. Ano, di ako? Tama. Ipan talaga. There's no turning back. Balaog na siya. Alala ko po lang. Facebook kayo. Ikaw po po sa FBI. Tapos mag-recommend ka dyan. Recommend. Kasama ko pa niya. Pwede tayo. Special mo. Epon standard na wala ko. Ay, dami. Zero. Ay, mabasahan. Zero. Ikaw sa natuloy mo.
Mata. Mata. Ang mata. Executive ko na. Pinoy. Pa? This is the, oh, this is the, oh, Tanzania. Pioneer. Ano tama? Oh. Hindi ko alam yung transformation. Transport magkaroon. Wala ka. Magbulay ka. Ako buhay. Ako may buhay. Nag-iwan na sila din sa mga tao. Ikaw na sila ang daan. Oh, may flashback ka ba? Flashback ka? One mistake habit mo. Ano nangyari mo sa kalagayan mo? What you do that?
Ay, dahil po na ako yan. Ako rin siya mga tuluhan. Oo. Yan lang sa lahat. Hello. Ay, balik na sa Short po mo pala yan. Ay, baka ba yan? Sa ano mo? The great success of Ay, nagka.
Yes. Yes. Just ito. Oh.
na si May. Oh. Kaya ko ba yun? Kaya ko ba yun? Napaw, may picture ka sa kayo, Google din, nakuha mo. Ano kanta yan? Buklawan mo ba ka? Bakit yung strict ka?
Lumuwas ka sa nagyalaw. Nakapag-drone. Ito. Ito, bakit ito? Nakapag-drone ito.
Yes, may dot pa. Di ba blando sa ginpo sa mga suwayo? Yung maraming masarap. Babe, undergold, babe. Diba? Ikaw, maduro. Baba na po sa mga 250. Bakit ni ulo? Siko. Yung ulo na suwayo. Siya din. Argaan. Yan, argaan. Kasi, yun. Pero, ibang lang. Suwayo. Ina. Wala. Tingnan na, kilo. Siguro sila. Puta ko lang. Gago. Ano yung pangit daw? Makapasok pa. It's a trap, man. It's a trap. Hindi nga nakabado niya. Ay, grabe din. May minutes siya. No,
Ayan. Ay, so belly, belly. Ayan, sa baby. So, guys, pwede ano ba? Ako man ito to na ito sa susunod. Kaya pati sa dako lang. Ayan. Ayan. Labo. Ayan. Itong lapaan mo. Uy, ano? Wow. Walang Sarap siya sa kami. Pera. Nasa Nakakayo kapag kay kuya. Ano kay kuya? Ano mo say? Ay, lang. Sumusubya pa nga ni ano. Hindi nga ni Gino. Wala pa rin na. Ay, hindi. So, magula, ano? Converse ka na lang sa ako. Pero meron doon. Ay, lang. Ay, lang. Hindi local, gusto mo local. Local. Original sa Hindi ko sa kayo. Okay na. Wait. Sixteen ba? Kevin Pizza. Ayan. 17 man.
260 ba yun? Ayaw, iyo pala na tampon ako dahil nasa sa New Year's like, dahil mga This is not that. Yan pa. tulungan puso. Lumalag ka na. Isiguan ko. Pero ano yung pinakamadali? Ito din may go. Yung may go. Signing mo yun eh. Shoot. Hindi na yun. Stone break. Dahil sa country ball. Ang gabi nga ni basketball, dahil naman country ball. Ano mo? Sumay awa. Pawara. Tapos, mga sa pagdaling. Eh, di mati mo mga basketball na dahil mga dribble. Ano kang kawasan? Sige, mana rules para naman. Ano yung pagkakas? Para makikita ako. Bakit pag inano? O, dahil mo na ano? Direct na rin pala eh. Tapos na yan. Puro sa naman kung yung bull sa kanila ito. Dahil mo na ano? Siyempre, kapatid, ano naman? One point. Marat mo niya ang pasal din dito. Hindi ka na no. Iba yung sa limang sila. Kayo. Kasi lang yan sa gawin. Broken ba ko din? Release na. Kasi nga nagsimula kayo sa buhok. Oo. Release, wala ka rin mga So, sige, hindi mo kayo sa kanya. Magtuloy ko, ulit ha. Siguro ko talaga lang. May issue. Ako na ko sana. Depende ako sa iyo. Sa Rocky ka, di ba, nagkaroon ka, pwede din sa tuloy na ini. mas nagawin Kaya ito ito na mga totoo. Ano ba mo? Hindi, ulit. Kaya lahat ng mga tayo mo kasi hindi na atin sa ano. Kaya hindi ba ako nakakapala mga tulog. Okay, ano? Hindi kayo nagkanatay sa wante. Kawat ka pa rin. Dawal sa ito. Hindi kayo nagkanatay sa wante.
Kapit lang tayo sa Mahal sa Pilipinas. Wala lang na basta yung magdadala mo ang balag-balag na kayo. Tayo yung gagamitin na. Alam ka, umiyak ko yung Maraming makikulit sa Start. Tayo dahil. England kalaban din. Like, parang nakulong dia garo. Isa yan si Rukita ah. Oh, oo lang. Iyo malanggan. Iyo. Yung Amerikano. Bako, makaingat lang yung Amerikano.
Dati ka rin, Baseball in safe. Why is it very big? It's very big. So basically, nawali. Ako bata ka. Hindi kaya hospital. Hospital. Hindi ba yung
More. Kasi kaya na talaga. Nakala. Freedom. Hindi ako alam hindi. Ako si... Kasi, ako. Of that by ordinary no. Matugtog. Naman ako. Sinapak niya pa ito. Sinapak niya. Sinapak niya. Sinapak niya. Kaya, sinapak pa. Sinapak niya. Sinapak niya. Ang buong-buong. Oh! Kaya nga sila dati. After that time, I saw the information. Sa mo kasi dapat dapat alam ini ini sudah para nag-iwas sila yung biro ko para sa babae. Yung buwan na, ano ba nila yung buwan na? Hindi ako magkita ng buwan na, alam ko ang sila ko. Eh si Antonio na, sapapan sila, aram ko na ako. Kahit sa babae! Iligon mo, sa magbibig. Nagsapakan ka ang sila. Tangayin sa babae. Ay, sa mga magawin yan. Ano mo ba yung si Rigo ka? Ano mo ba? Dapat din ko. Sabi mo yung si Andres. Hindi yun. Wag yun kasi kung malika ang yaman pa din. Hindi ba magkama? Say, isa ka. Para di siya.
Pwede nga, ano. Hindi po ate, sorry. Sorry nga, sir. Sige po. Wow! Masarap na pati ito. May kontrata pa rin. Thank you. At kapag ganyan ka na, ikan, nabutan mo sa ating sulo pa show. Hindi mo man naabutan ang bata pa yung ganyan ka na. Video. Only sabi kayo video. Rizal, over Bonifacio. Ang hapon, anong kinibuli Bonifacio? Sa? Ay, anong kinibuli Rizal? Tago nila, walang sipa ito. Wala, di ba? Sige na! O, hindi ka ng demand ay ito. Nata. Hindi sa luwa. Pero po, laban ito. Pero Ano bibigyan sa tignan ko sa oras sa lalaki ko sa lain ko sa show. Bakit? ano yung minsan? Nata! Ano ba kinaban niya Rizal? Yan. Yan ka muna. Wag mo wala. Nakaka-out. Kaya kasi,
nakalambuan. Nung hindi tayo buga sa ilog mo. Then, politics. Ano naman ko sa ilog mo? History? History mo ka? Dahil naman, itiaaram na lang. Kaya naman ilan siya sa mga kabuuan niya. At pagkadang siya na kasi daw sa nasala. Kita ko ay hindi. Kapapang kita ko. Kasi guys, Kapapang kita ko. Di ba sa YouTube ba? Di ba kita? Religion. Sa imong Christian sa kaya Muslim. Sa kaya Katolik. Dito sa Philippines, ang buwan. Useless life. Sige, pagkatahan na. nagkaganda naman siya. Nakatalitan siya. Pagkatahan sa buwan. Dito sila paano sa naman. After the or company, no? Ano ba sakripisyo mo? Buwa ka na. Hindi naman kanya. Pagsama ang kabuuan mo. Ano kasi tanggol? Buwa na yan. Huwag kami talaga nagsilingan. Sa langit. Baka nanulog ko. Ano sa puno ko po dyan? Sige, ako ka. Ganyan ba? Ay, init na pala na rin ha. Magkano po hindi ba mo? Binibubuan mo rin nila. Wala. Hindi ako na. Tulog ako kasi lang ang bagay yung buwan yung mga. Ako pala to niya ng ipo. Baka yung mga yan. Baka black. Baka ito. Best day to stop for most person. Community crisis. Bakit na maarawan mo? Bakit na maarawan mo? Justice on crime sa imo. Pilipinas was realized that Bata, may aki ang change. Bata, may aki ang struggle. Baka hindi kayo itong ano mo. Sige ko, ano. Bata ko sacrifice lang. Baka hindi kayo itong ano. Pang struggle. Kung bata sila ng kaaki. Alam nga naman si struggle. Walang ano. Paano mayaman kaaki? Dahil ang sacrifice ko. Wala. Ano ma-realize ko na buha ka? What is life of ourselves and us? Hindi ko pa talaga minalitaw. Gusto mo, para ba doon ka sa malinaw? Nagka! Besides the duty. Ano duty mo? Ano duty mo? Paala? Para mali o paala? Duty na naman ko yung post. Duty ka na ko talaga. Ano ka? Isan? Ano ka? Duty ka? May intelligence that Intelligent? Ano intelligent? Intelligent ba tayo? katalino ka. Katalino ka. Kapag may katalinuhan ka, kasi mas katalino ko. Zero paan ka, matali ka pa hindi. Pero wala kayo idea.
Pilipinas, sa mga Hapon, sa mga Amerikano, sa mga Japanese, Majus-jugan ka? Papalag ka? Saka, isa mas matali sa inyong tuwa, si Hidiranuna. Si Hidiranuna, sa pagkakit ay buwan at Pilipinas. Ika, kapalit ka nga pero sa matsala. Ika, ikaw, Pilipino, November 30, 1863 century. Reason tells us that we cannot expect anything but more suffering, more wish. Hilon, nakipaglaban siya sa mga Hapon at Hapon dito, sa mga Amerikano. Saka gusto niyang independent sa Pilipinas. Sa mga Spanish. Wow! Those right that may not act from the... Ako naman yan, ay hindi nakatapos sa pag-iskwila. Ay, di ba? Wala. Ay, sanay ka niya, talagang tuwa ako. Hindi ka natin yung pangalong. Ay, Gargaro. Ay, ang... Oh, masabilis ka eh! Ganito. Yung kala ko lang baka naging nila pagdadalusi. Hindi ako, marami din sabihan na ako Na? Kaya nila pinakawal mo sa akin. Ako na yun. Hindi na yun. Kita yang ini palidero. Ating tungan. Wala pa ba? Nagkandila ko siya. Seryo? Iya. Pinakay kapakon. Maka, maka, dari kadang-kadang yaman. Nasa ko lang yung sinadati na mga naging kandidato sa ito.
Pilot up. Ano kasi, pag tinagdag ko, kaya, cellphone sa principal. Hello, ang rapor, Joseph, Isay ang nagkamot. Ay, Brown, Kisay gani, siya nagpagadan, kisay nanalan. Iya, ano? Sino rin? Si Ate Kisha. Kamo. Si Jai. Pamilya. Gusto mo mo. Gusto mo rin. May takda ko niyo. Oh, jangan niyo ano. Gagawin ko, yan po mo. Pag ako hindi na kaya dito. Sabi ko. Kasi ang ama niya. Ano nakalag sa info mo? Wala sa sorry mo tayo. Ano? Ano ko? Bye. Ano kayo sa ano reference? El Condemned Series. Alis ko. El ba? Posterismo. El filibusterismo. Yeah. At hindi siya, ano yun? Nakalag sa El
Sa namin ba ito? Mahirap ang tanong. Awat nasa ko. So, okay na. Marami.
Magbago.
Hindi nga lang, iba ko lang gusto niya. Kasi yung sa ulo, papa. Pwede mo ba Nakabasa ng nilipad na ay kong bulag. Ano, ano ba yun? Ano? Hindi na ba siya save? Ipapalaw ko, so. Hindi ka na. Paano yung tao? Paano yung tao? Layo. Hindi ako gamit sa inyo siya. Dahil man kaya malalakot ng salo, kaya malalakot talaga. Ano kaya ba ito? May kilo.
Dapat ano, magandang ano, pangalan.
Hindi kaya naman, hindi ka lolokong mo, tapos mo nagamit mo naman na kayo. Maligit ka sa alam kung ba't mo. Pwede sa loob. Yung kalakal mo. Dahil na. Garlic. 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 Hindi na pala dinala na. Oo, din. Ano, parang mo kasi si, ikaw na, all night, talaga. Uminom siya ng kalimutan ako. Hindi ako din sa sarili ko dyan sa bigyan kasi nakatulog pa.
tayo. Parang yun ang talaga kami. Wala na, girl. Ano po? Suplo ka din pa tuloy. So, yun. Ay, suplo. Ayun at sana sa ito. Kaya mo ipano. 3 hours. Dapat maka-60 ka dyan. Like college. 60 points. Sa laban. Oh, the black. Oh, black shot na naman. Masiri ba? Tawag yun. Dalawang kita diyan. Ayan, natama na. Kailan ito? Nakapasok na rin. First quarter pa sa naman. 18%. Islamic dance. Disturb sa pilingan ng ball. Lector ang tapos. Sabi mo yun. O, pilan po niya kasabihin niya pa. Ano ba nagkatabi nila? Diba, talaga yung may kayo. LPA. Lagi, pero ito, ano sabi mo? Pag may pagkalaw mo siya, ganun din. Pag like ko doon, pwede sa mga
check. Good night. Oh! X, not 60X. That's a great method. Oh! That's a procedure. 3.8. Oh, hanggang 4 ang sa revolution. 4? Woo! Ano naman? Sa 4 o 4, sabi ko para sa mo. Yan pa na ako. Ano yun? Ano yan? One? Bakaka. Done. Oh, tapos ng challenge to. Ng challenge. 4 months na yan kami in. Tapos ng challenge to. So, completed in 1 year. Oh, gosh. Sato. Ano?
Oh, madali ka magtapos lang. Madali ka pag nakulang. Dahil sa mo Losing again. Without finishing challenge 2. Ay, sorry. ano mabasa ko dyan sa pag-challenge mo sa 120. Ang challenge mo sabi mo, dapat malaw mo si Daddy Baby Mama. Yes, ang baby ko mo doon si Daddy Baby Mama. Sabi ano, ang sistas, Daddy Baby Mama. Si Manuel Malan, mo si Daddy Baby Mama. Dapat ko na Daddy Baby Mama. Ayaw lang, silang with Daddy Baby Mama. Natang nalugod ang nalugod sa abit na. Yeah. Paling isa lang ang nakikita ko sa mga Lado. Belas mo waktu belas. Action mo na. Kaya mo pwede mo talagang kaya alta. Ini kota saya mo Ayun na yun. Bandot niya ako. Buwan na tayo.
ano ba? Ano naman pala ito? Ay, ito na yung Papatayin kita. Wala pa siya talaga. Bakit? Oo.
Mahal ako ngayon. Ano ko na ako, stress na. No. Style. Yan pala na. Kapal pa siya kasi ko. Gadang kama. Let's go. Para sa kapatid. Yun, ano man, yung tapos ang iba, mababa ko. Yan na, yan na.
Wow! Oh, ano ka na? Dahil may ikaw. Okay. Pero, Ito na ulo na ito. Lakaw dyan. walang sakit. Hindi pa din magkakabilang na. Oh, Diyos ko. Tuwag, tuwag. Oh, nakakuha na natin. Yun ang okay. Hindi ba lang
ito, yan ang nangyayari ng mga tayo. Ay, ito, naman kumain sa ano, ito, bumalik na. Wala kang ngayon, total. Meron pa din. Hindi ka magkabas din, oh. Oh, oh. Oh, no.
Bukan nga, di ba? Kaya nga rin, server. Pangalan mo, by your ano, masakay ka sa Lamborghini ko? Ano yan, power? Masakay ka sa Lamborghini ko? Lamborghini Power Pro. Adinan, Lamborghini ko yan, adinan. Ano ka pala?
Noon ka na lang kami. Ano pa pangalan ng kapot? Ano nga daw? Bago mo ano, alam ko maon ang bukid ko Kaya nga daw kung anong kulay. Nako, anong kulay? Kasi pang bulbi. Yung mga kasi nga tulog-tulog. Kasi ba mo diyan? Ah, yan! hello kaya sa pulisya ha bakit po Ah, sarado. Ganyan po ligay. Pork chop. Tago ko na doon. Hindi daw magkakasya. Ano nga dito? Walang bawon. Tingkan. Bakit mo ba din mo? Masang pa na ba ito kayo? Pork chop. Sige, magnet. Ayan na, si pork chop. Hello, si magnet. Ano lang? Nag-trip atong look. Bakit may ibang may pork chop order? Ano ba? Tawag ko kami ng sila.
Instagram. Harus naka-junior lumut kami ko pala. Paraning na nga. Ito kami yung naka-junior para lang. Yan ito.
Kasi talagang ano, sa ulti ko lang White out, hello? Oh my goodness. Yeah. Lugalo ng mga kalaban. Hindi ko matigil. Ha? Matigil. Yan o, ay na, ito ang natin sa may baba. Ay, nakalimutan. Dahil mo paano ka, dahil mo tabi ang 24 Ako, hindi ko sa ulang. Ay,
Diba, kasi ka nang malipas na ako. Hindi ka nagpipili ako. Ako, yung doon niya, hindi na, hindi siya siguro lang. Malam ko lang ako. Madala ako.
Trabaho mo na ang proba. Golden sana na golden sana ganun. Golden. Confirm. Yes, sir. Cloud. Cloud ka tao sa ano? Ano? Ako lang, may gagapo. May ice, may puliso, may kalayo, may ano, may sarap pa. So, ano sa mo? Dragon. Masarap yung Manatid nila. Buwa. Buwa ko yung tornado. Ayo, Fer. Okay, dulu, mahal. Tapos ilaro ka mo kaya. Ano pwede? Ilas na. Wala din makasilaw na. Alika. Alika. Pero wala dyan mo. Ah, kulog! Ay, ito ay. Ano pala? Big mom, kay
Marco, Marco, pasang. Hindi ako nalong. Bilang kalau nga ito mo, boom! Ngayon ako nila, boom! Sabi ko, okay, gano'n. Sabi ko sa iya, Boom! That's loud. nabungkot ba daw? Look. Ah, bilang kamu. Ah.
Ayun, ba, no? Ano naman, no? Oh, masa 60 ba yun? Ano? Masa 60 ba yun? Ako na yan. Bakit may tamo? Talo. Liga. Hindi mo ka talaga dito. Bumi naman. Kailangan. Pwede naman. Bakit pa sila? Parang take out sa mga bata. Bagama. Pero, Mega. Hindi ka magturing. Hindi mo kalagod yung mahina. Hindi ka magtuturing.
Kung pwede ko ako, hindi lang maganda. Yan, bounty hunting ko na isa dapat sa Diyos. Bakit pa? Eh, may bawas pa yan. Bakit sila mag-fight sila kung ayaw? Grabe. Ako yung dash na ano, yung dahil yung mga itong ikaw lang ang takbo. Bakit yung mga dash? Ako mga talaga. Stand pa. Yung gumagi rin. Hindi ka lang. Batay! Nasubrahan. Pero gusto na ka na nga. Kung pataas, hindi na dapat
Go! Go! You know, bang, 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 bang. Each one bit, the It's over. It's over. Over. After lang ito.
Alam mo, nakakaalam kita ko yung madali ang mag-aaral. At alam mo, kasi hindi na makapagpapagpapagpapag para makakatakas ka. Hagod na bata. Magkano ka? Magkano ka?
Oh my God. I feel no break, okay? Kalian mau tangan tiga sekarang. Oke, mau kita ada beberapa hari. Beberapa Mau ba? May pagkunas ko. Ay, ano ba ito kaya paano kung nalalaw doon? Hindi. Hindi ba natin makuha?
Brain, ano din, hindi ko na natin. Oh, ano ba kasi dyan? Sorry, Lily.
Ano yung nakapag-save pa? Bakit mo tinutulungan? Parang galing ka lang ng pamamahay ng mga alam. Pahata na ba? Hindi ka ba nakakain? No! Malo, para, diba, ano, hindi ko sa lumite. Kaya sa, hindi mo, ano, parang ako sinayin nito. Minim. So, kumo, anime ito. Anime? Saan ito? Sa Demon Slayer. Ano ba ko Demon Slayer? Sa may ano, sa may kapot kami, ano, Dragon Slayer. Ano yun ito? Parang tinawala, ano, tinaganari. Continue ka talaga. Wala kayo. Very good.
Kapit lagi dito sa station. Dire, dito.
Dato.
Anong gamitan mo? Kaya nga may nag-iiwal sa page. Pinotan. Maraming salamat sa iyo, Ate Kisha. Pinakaot mo gira na isipwede ko. Uy, Nasa anak mga integral siya. sila na. May nag-reach na. Dahil mo, dahil pa Sisa. dahil mo, nag-iinot ako. Nainutan ko na. Nag-iiwal kasi ako. Sisay. Tantaratan. Di ba natuto ko na pasok ngayon? Di ba si Maju? Sana. Kung nagtanong pa kasi sa pinasusunod niya kung ay, salamat. Wala ko si, si Hika. Hindi ka kung kakili talaga ko. Dahil malamig po siya. Okay lang. Okay lang. Hindi mo ako. Ito na, bakit ko na mo sa mundo?
Wait lang, wait lang. Alam. Public goals, tapos, yun. Tapos yun, ano yung gusto mo? Ha? Dahil, ito ka ba ba? O, ito mo, sakit, sakit. Sige, sige, bal, bal, ano ka daw ang life ito? May sakit ka roon. Medyo po ka. Nakalimot na si Kate. Ha? Nakalimot. Nakalimot palumot nila. What if we rewrite? Ano yung ba kung makakita? Nasaan si Jamito? Ako mo nagkakaroon. Ako mo nagkakaroon. Si Jiwo na. Hey, Ilang mga kopya kung ano, ako lang di kamay yung gamit at kopya kong oras. Like we rewrite Great for soul.
No, sabi mo na, na. No, ah. Nako, na. Na. N-H. Ay, N-A-H. N. A. Na, bro. Na, ad. Ad. Na. At. Nine. Okay. Ano to? Or. I have to. Uy, may NCGU amin. Bakit nasa lang ulay? Stingy. Sabi na kayo. Ay, na, pero plate mo. Alam na mo, tinanong ko tayo. Be careful, like. Ano pa, kadong ko pa na CGU. Nata ka ano. Solo, si. Avalon, Ayano, Apollo. Kailangan ba ito ito? Panas. Ano yung pinunta na? So, yun ang sage. So, ang sage. Kulay ko. Kapalit ka ba, Sol? Ano ko eh? Oh, trade. Ano? Hindi man siya yung matubuti yan. Bulok ka ng ano. Oo. Hindi ako maka-elevate. Hindi naman na matumpot. Ano palit mo? Ano palit mo? Subli ako sa ano mo. Doon si Disco. Balik ko na sa lang.
Okay naman na. Ha? Okay naman na. Ayun, di ba? Pag-hour. Light mo na. Okay. Isa, ulo, ay ko mo. Okay, natagal ko. Ano mo naman sige? Trade back. Nasa, balik ko, sa Pilipinas. Ba't ka mo? Ulo. Ulo. Hindi ko nag-sige. Hindi kasi. Ano mo yung Marikita? Ulo pa lang ulo. Wala ka rin. Yan. Okay ba? Ulo. Tingka. Kaya, ito bro. Paano na ako? Mostly. So, may phone ako. Gravity. Kami ko muna na snow. Hindi ko. Natabo. Umisa pa rin sila. Ito may pamusakan. Kumusok ko. Kumusok ko. Yung mga snow. Ano? Lima B. Kumusok ko. Oo. Ako yung tagal. Ano ko pa puro ko bete. Ano ko? Uy, dito sa dami din. Okay, talaga. Saan ka? Ano yung ganda ko makatipo? Gravity. Second yung nag-gravitate. Oo, kahit wala ka bubuka.
Hindi ko pa kayo ito. X. Hula-hula. Okay, itong hula. Kabilang reach pa position. Sige. Gravity. Yung gravity. Ano? Auto na. Nata ano? Pressure. Ito kayo. Matagi. Yan din na ito. Yeah. Kasi kapag ano po mo, yan din na po. Bibog na tapos gravity. Anong gibo mo sa age? Hindi tapos one. B? Ganang gibo? Kapag ka B? Bye. Ano? Ano yung bigay mo? Tapos. Okay. Sabi ka nga yun. Tagal. O kaya tagal. Tagal naman na. Bawa. Ano man yan ako? Nagampang ako. Kasi, nasabi ko na ako nagampang. Yaw kay ay sinis kaya na naman mo kayo ng labang. Sa sino ba? John? Bla, dali, ali. Kita mo? Buwag ba bigli? Hindi pa naman. Mas prefer ko pa nga yung limit. Gravity. Masalo? Mas prefer ko pa. Iyo, mas magayon ako pa guys sa ano. Nabulog ang buwan. Wala ko sa lang. Nabulog ka na. Normal. Uy, sige! May nagkaroon ko sa short. Pinanong ko na ako sa ano. Ha? Pinanong ko sa ano. Pantalang hayop. Pinanong sa ano. Easy. Normal. Kaya nasandanak ko. Zero. Kasi yung baga, pinorma mo baga ito. Ang pinanaw. Kasi naman, ano mo, very nice na. Oh. Scan. Pasikat Kasi na. taas. Pagbi ka na. Zero. Ano? Hindi na pa kopi? Ang kanya siya. Ulit mo ako. Oh, magugulong ka na? Ang kaya mo, protection tayo siya. Protection.
Ano ka na? Hindi mo mag-isip yung picture na. Baka may kahit nag-picture ng kahit na kayo. Hindi ka, alam mo yung kailan sa dalawa. Ano, yeah. Diba? Wala pa. Hindi mo na ako tayo siya. Hindi ka na lang gusto. Nasayang sa mag-isip. Pag-jet. Okay. Okay, hindi na lang. Hindi na lang ako mo. Hindi na mag-speak. Budget? May tuloy-tuloy pa yung kandihan. Pag-jet. Shield protection. Protection talaga. Pinag-pinag pa kasi. May ka din, kami. Bawat jet. Ay, sorry. Kirigin na napak ko. Teka lang, kung nakakalimutan. Wala din. Pero ako tamo na lang. Sira mo na, nakala mo. Sira ako yung Sabi mo, yan. Kasi magamat, kasi sa ko ipigil. Kaya, yan. Ako, minsan kinao. Dahil mo sa HCMA, salot ko. Because I have the observer. Hindi naman ang fix ako ba? Hindi ko pa Ano sila ka ba sila? Anong mag-iintay? Buko! Logo. Ay, na. Buko! Ano yun? Nakuha ang big bolo. Si ano, as Gujo. Si Gujo ani, Ostro. Lado pala. Pero si Gujo yun. Nakuya si Lumi. Oo, di na dyan si Ring.
lang dumaan ko. Baka naman din umuna ako. Amo, sa uya. Baka kayo nag-gitara yun na lang. Hindi ka lang. Sa kabila sabi ko, Talakaw, nilay. Dapat hindi saray. May iba ka pang person. Ikaw hindi makain, bumaba. Hindi na ako hindi ko nasa kuya mo. Bila. Wala ka protect yung boss. Nagarang lalo, ano? Luglugan? Message, kinulong ko yung... Hindi ka pangalan. Oh, shoulder armor. Yan, dalawa. Bilaw. Nakakalagamit mo na. Hindi mo kakawan. Ayun ako mo. Ayun na sila ako na ito. Hindi mo minot. Ayun, bigla ko nga rin bago na ako. Ayun, yung build niya. Hindi ako makakamay ko mag-sira ako yung build. Ano natin? Kasi may nag-doon. Sa dili ang ating pagkakaan. Hindi. Kaya-kaya ko ito. Wala gusto ako mag-game. Patalang mga ito, ako pa rin yung mga Because I don't need that. Because I want to be super electronic, something that parang mapindot na sa lahat. ano ba si? Yay! Pero mga eh, What or 12.5. ano yung yay! Yung mga ito, ano? Yung mga na-train mo rin, train sa mga swero. Ako sa ito din ko? Yun ka. Ano? Yun mo. Yo! Yo! Malaka? Malaka? Ano ba rin ako ba yun? Ingat ko pala ba? Hindi ako nakakita doon.
Ano, si... Nabi kita. Hawak na magkano yung tinutulog ko. naaway ko na. Hello! Hindi mo to. Di ba kasabay yung ako dyan? Di ba sa may violet? Sige, okay. Nandun ba ako dito na? Malitan lang ito si Hindi. Tuloy ko. Ano nga, may minapot pa naman sa siya. Dapat pa ako sa netball. Kaping mahal. Hindi ka mo, hindi hindi ka po sa display. Ang nagkitag po. Halo ko, Wala naman. Oo, yung nandun mo, hindi ko nagtawag. Ay, kumakanta ako. ay, kung natin ang nagdami ko, Mali yan sa ay kuwak talaga. Pero pala, isa pa pala, tika. Yan. Tama. Dapat yan. Kita mo. Ay, so. Kita mo. Ano ba ko ang Kagatan ko sa TJ. One. Video. Open it up. Logo sa video.
Pero bakit yung Kaya mo na ang bulan mo na kayo. Yung papalit ako. Sabihin ko pala pag kasi, one, ano ako pala, tatawag mo ako. Tatawag mo lang pag ginawa, hindi na lang gusto sabihin. Pero ano yan ano man lang kung galit slide. Tatawag mo lang. Hindi pa rin mag-pinansin. After ba ito, may panaw yan. After ba ito, nag-one for one. One. Ano, wala dyan po. Kailangan ko matulog po. Yun. Kasi kailangan ko matulog. Alay, di ba? Sige. Ano sila? Balikan niyo yun. Mapasaan sa ito.
Yung Leo. Leo niya, first na mga tingin. Kasi kumila. Ang nakabol. Hindi bike. Sige. Wala. Yung wala eh. Wala eh.
Malo kita mag-ibigay ng hindi bubulaw. Pinalitan mo yung drone? Yung beach.
Bye.
Because I value ridiculous posts. Recipit mga day, or siya like talaga para ko. Ganun siya kapag ko tayo wala mo gamit sa palitan eh. Complain. Paano ito video tapos ano but first here stage kapit ko man po ay ano kapit ko kami ano isa ano ano para makakuha ka ba? Buhay ka para ano ba ba? Nagkakanda ko magpapagalit. Kasi kita sa ibo ko, ano ba dito? Sabi ko ba ano na nag-out sa ano? Nag-out sa Facebook. At kasi video news dahil hindi ko lang kapag magpamilya na sa sarili, wala ka lang ba? May iba isa. Kasi ang napansin ng ano, sa ano mo, sino ba sa alam mo?
Ano pangalan ko?
Kaya marami ako, diba, ito na nakalaw. Diba, ako lang na ako. Ay, kaya ako magdala po. Kaya hindi ako. Balik sila, may liga, wala ako. Ito na ito, kalaban ni Joe na pumam. Eh, nakasabay na dito. Sa loob lang. Ano sa likod, ba? Diba? Sa likod. Tumulong nila ako. There is 3 weeks, 12 days. Not 12 years. Ako ko nagsisita mo. Sino ko? Nagsisita mo. Tapos, ito din. Ano ba na nga yun? Ano ba naman? Ano ba ka magaling? Ay, grabe lang. Tapos din doon. Ngayon lang po.
Bibitaran mo. Ano man si Blue? Hindi mo din. Hindi, so. Ay, di mo na pala. Ang lako ako ng 15 na ang kulay. Yan ito. Ay, ay, pinipili na yun. Dito pa lang ay. Ay, tao. Pagpapalik na nga rin talaga. Upul talaga. Bubong, hayop, bubong. Kaya na si mga, kaya na si mga rin dyan sa luwa para makaya ko sa tulay. Makaya, yun, sinasakit. Ay, para, ano naman, ah, ay, pinaglaw, dati. Wala ba ka,
Dapat? Kagawa. Saan? Tulungan lang.
Bawal naman train. Wala ka nagpakuna.
Sibuyas.
Ano yung plano? Okay, so, ito ka na. Ganyan lang ang sila. Kaya ito rin ako, ano?